As if an angel whispered in your ears, you'll know it in your heart once you find that one perfect destination. It's in the feeling of familiarity, the sense of belongingness, and the assurance that everything will fall right into place. I'm Bea, your teen traveler. Let's see how home, a word so dear in every heart, is defined by this beautiful coastal municipality dito sa Ganda Mo, Pangasinan! Burgos is calling, let's go! Less than 5 hours lang via private transpo, matatanaw mo na ang kagandahan ng bayang ito. Just take NLEX to SC Tex and exit through Hacienda Luisita, Tarlac and drive ahead. Kung public transpo naman from Pasay, buses bound to Santa Cruz, Zambales are available every hour for only 200 pesos. Relax lang sa biyahe ng 8 hours and drop off at Burgos Town proper. Ang madalas na pinupuntahan ng mga turista dito po sa Burgos ay ang aming pinagmamalaking mga beaches po. Like Kabungawan, Pao, Batog at saka Paratet beaches. Magmula po sa aming bayan ng Burgos, papunta po rito sa Information, Barangay Iliw-Iliw, mayroon po tayong 22 kilometers. Mayroon po tayong mga tricycle na available po sa bayan. Ang pamasahe po doon is mga nasa 350. Sa mga gustong pumunta po dito sa aming mga coastal areas po, mayroon po tayong binabayaran na environmental fee which is 30 pesos each. Sa mga turista na mga bago, pwede po tayong humingi ng assistance dito po sa Barangay Council or yung mga nandito po sa tourism aid po namin. Sa mga pumupunta po dito, minimake sure naman po namin na they are safe dahil nandyan po ang tulong guide ng aming MDRRMO office. Napapanatili po natin sa pamamagitan ng paglilinis everyday. Nandyan po ang tulong ng Barangay Council na mayroon po silang every Friday clean up drive. Designated na tao na naglilinis po doon sa aming coastal area at ganoon din po, tumutulong din po kami every quarter. Mayroon po yung bibida na every quarter kailangan po may coastal clean up po ang every municipality. Wake up to an infinite view of the sea in a shelter for every loving soul. The scent of nature calming the mind, the cold water touching the feet, the rock formation pleasing the eyes will accompany you. This is a memory worth remembering for a lifetime. Kaya po Batog Beach po ito kasi ang ibig sabihin ng Batog, Ilocano po kasi yung Batog, ang ibig sabihin po niya, tapat po siya ng barangay Iliw-Iliw proper. Ang nakikita po dito, mga rock formation, tapos may mga kuweba, may mga mini pools na pwede dyan sa ilalim ng bato, lalo pag high tide, maganda pong puntahan. Well, sa ngayon po wala pong mga cottages po ngayon. Kailangan pag pupunta po tayo dito, magdadala po tayo ng mga tent para may matulugan po tayo. Kung gusto niyo pong mag-overnight. Pag nag-picnic po tayo dito, pwede po tayo dito sa ilalim ng bato kasi malilim po dito kahit maghapon po tayo dito. Pwede po. So itong Batog Beach po from Tourism Information Desk, abot po siya ng 2 kilometers away.
Actually po meron po tayong mga tourism aids. Sila po yung mag-a-assist sa mga tourists papunta po dito. Hindi po namin nire-recommenda yung mga sasakyan like bus kasi po yung daanan po natin is masikip, and then pwede lang po sa daanan natin is mga small vehicle like car and then yung mga tricycle po. So itong Bato Beach po is under development pa lang. Kaya limit pa lang po yung mga activities na pwede gawin dito like camping, swimming, and then picnic. So yung mga magpipiknik po dito, kailangan lang nilang magdala ng magagamit nila kasi malayo po yung mga pwedeng pagbilhan. Actually po hindi po pwedeng magluto dito kasi mahigpit na pinagbabawal ang bonfire o pagluluto po dito sa gilid ng dagat. Yung mga turista po na pupunta dito, dapat nakaprepare na po yung mga kakainin nila. Mahigpit na pinagbabawal yung pag-iwan ng mga basura dito. So sa mga turista po na gustong mag-picnic dito, kailangan yung mga dala nilang mga basura is kailangan din nilang i-pick up para itong Batog Beach is mapanatiling malinis. And then paglangoy sa dagat na nakainom. Every senses are gifted with this picture-perfect destination here in Barangay Iloilo. The thrilling caves, beautiful rock formations, and blue waters are what you can feast and more. A day would not be enough to feel life in this captivating town of Burgos. It's the whisper of the sea and the touch of the wind that cradle you in her arms. That is what makes this picturesque destination facing the West Philippine Sea a nest for events and relaxation. Breathe the air, feel the sand, and be one with nature in this unique rocky shorelines. Ang Pao Beach kasi sir ay napakaganda para sa camping, ganyan, mga overnight picnics nila. Maraming nagpupunta dito na mga bisita at mga turista. Lalo na kapag peak season, napakaganda kasi yung mga rocks formation namin dito, sir. And then yung view ng dagat natin ay endless view, sir. May mga boat ride din dito na nag-offer, sir, para makita yung iba't ibang view pa. Kasi marami pa dyan na pwedeng puntahan natin sa Karatig area. Palagay ko sa halagang mga 300 per head. Fun fact! Ang sityong ito ay ipinangalan sa isang puno na ang tawag ay pao. Mula po sa Tourism Information Desk hanggang dito sa Pao Beach, may layo po siyang 2 kilometers. Open for public po, accessible po yung mga like tricycle, maliliit na sasakyan, and pwede rin po naman yung mga buses, pero dun po sila sa drop point and may 5 minutes po silang lakarin. Papunto po dito sa Pao Beach. Yung mga usual na activities po dito sa Pao Beach is camping, picnic, for picture taking, and boating. Sa mga gusto pong mag-overnight or mag-stay po dito sa Pao Beach na travelers or backpackers, pwede po silang magdala na lang po ng tent dahil available naman po dito. Sa mga mag-overnight po, make sure na hindi po sila magbo-bonfire para hindi po masira ang kagandahan dito sa may Pao Beach. Sana sa mga turistang pumupunta dito or sa mga local na pumupunta dito sa Pao Beach is yung mga dala po nilang pagkain or basura dapat huwag po nilang iwan. Nothing beats the feeling of freedom to run, to shout, and be your true self.
This beach in Sitio Pao, Barangay Iliw-Iliw is the encouraging force every single searcher needs. Set free, let go, and gain power from this nature's enduring wonder. Lemonade Hotel, Camp John Hay, your gracious host in Baguio City. For inquiries and reservations, call us at 0917-526-7049 or 074-300-6525 or email us at rsvn.lemonade@amg.com. Lemonade Hotel, your gracious host in Baguio City. Burgos is a consistent SGLG award. Ang SGLG award ay ang national highest award ng government. Yan. Tapos ang Burgos is the major bayog producing here in Pangasinan. Siyempre yung values na rin namin mga taga Burgos, God-fearing, tapos humble, siyempre hindi nawawala yon. Tapos yung sa strong family ties, ang pinaka-importante sa education. Kailangan namin mag-aral yung mga anak namin para din umasenso yung buhay ng pamilya namin at ng ating mga kababayan. In terms of our tourism, we are proud to have the cleanest white sand beach located at Kabungawan, Iliw-Iliw, Burgos, Pangasinan. Panagtitimpuyog, Tibker, Tipagilian, Agbiag, Burgos. It is a call of unity that serves Burgos' strength in overcoming insumable challenges upon achieving our town vision of becoming an agro-tourism hub. Agbiag Burgos, which means long live Burgos. Dito sa Pilipinas, subukan nyo pong pasyalan ang aming pinagmamalaki dito na White Sand Beach. Ito po sa Kabungawan, Burgos, Pangasinan at subukan nyo po kung kaano ka-excited at kalinis ang aming bayan, lalo-lalo na po ang aming Kabungawan White Sand Beach. Our municipality was named San Isidro in honor of our patron saint, San Isidro Labrador or San Isidro, Saint Isidore the Farmer. Unfortunately, there was also a municipality along the Lingayen Gulf, yung Labrador ngayon. Nagkakaroon ng confusion pagdating ng mga sulat, mails or ano. So there was confusion. So yung mga taga Burgos, dinagdagan nila yung San Isidro to San Isidro Potot, yung cat. Because the Amburayan River that drain the waters of the population going to Sangbay Falls, portion kaya na cat, kaya Potot. So they add the term Potot, San Isidro Potot. By the year 1913, yung San Isidro was changed into Burgos in honor of Father Jose Burgos. Ang Burgos was formerly a part of Zambales, but Agno and Burgos are Ilocanos. Ilocano talaga. Kasi yung ating mga settlers, they came from Paway,
Ilocos Norte. Almost almost solid Ilocano. Kung mayroon mga siguro makapag-asawa from Lingayen o but then basic talaga rito. Pure Ilocano. At ang Burgos, it was founded by the year 1830 by the early Ilocano settlers, headed by my great-great-grandfather, Don Matias Giang, from Paway, Ilocos Norte. Nung dumami na rin yung, he petitioned the governor of Zambales para itong Burgos ay maging isang pueblo or town. So it was granted and he became the first gobernadorcillo. Take a 5-minute drive to a bamboo haven to be welcomed by a valley with an awe-inspiring view of sublime fields and majestic mountains. For only a minimum fare of 20 per head or 40 to 50 pesos for tricycle rent, boast a picture-perfect background or experience a sunset like no other. Noong 2017 po, marami na pong pumupunta dito. Nakagawa na rin kami ng mga barriers, kaya po nagugustuhan yung mga nagpupunta dito dahil tuwing hapon, yung palubog na po ba ang araw, yung mga pumupunta dito na bumibisita po ay galing sa ibang lugar. May tinatawag pong rusing dyan. Yan po na banda, parang bang dyan spring po. Kasi po, yung parang sombrero po daw. Ang sombrero po ng Ilocano is kalugong. Every Saturday po ang schedule namin na paglilinis, pagpupulot ng mga plastic, mga pinagkainan nila para ma-maintain po yung kalinisan. Find a place where you can picture a beautiful future. Be it as simple as the forms or as grandiose as the mountains, sky is the limit. From the bright blue skies to the mellow indigo heavens, the valley view shares tomorrow's visions. To pray, to reflect, to recollect. These are intangible gifts the sanctuary promises to shower. Feel the spirit grow through the luscious greens and peaceful environment. Realize that the blessings to serve are right in front, calling to be received. It was opened naging residence nila noong May 1, 1993. From there on, nag-start na yung manirahan dito yung mga madre. And from 7 Carmelite contemplative nuns, they grew into a community na. Now, there are 23 contemplative nuns residing in the Carmelite monastery. And also, they have a contemplative nun din from Vietnam. May 4 sisters sila na mga Vietnamese na still living in the monastery now. Habang ginagawa itong building, si Father Mel Braga, one of the relatives na nag-donate ng compound ng lupa na ito, pinatira muna sila sa bayan, sa ancestral house ng mga Braga. They stayed there for 5 years until na-finish yung construction na ito. Habang tinatayo ang magiging bagong tahanan, kinupkop ni Father Melchor Braga ang mga naunang Carmelite sisters sa kanilang ancestral resident dito sa Barangay Poblasyon ng humigit 5 taon. Kung nais mang bisitahin ang lugar, dumiretso lang sa Tourism Office for coordination sa pagbisita.
Well, it's ano pa rin, okay siya. Habitable naman and doon pa rin umuwi si Father Mel every weekend. And naglagay nga sila ng marker doon sa ancestral house na yun, stating that yung mga Carmelites nan have resided doon sa ancestral house ng mga Braga. Well, mostly as contemplative nuns, their life is dedicated to prayers lang alone. For one thing, siguro yung mga believers, yung mga namamanata, they could come here and they could experience the peacefulness of the place, the solace of the place. And kung gusto talaga ng magandang pag-retreat in soul searching, siguro I could really recommend this place for them. Hindi lang pilgrimage, recollection at reflection ang ino-offer ng monasteryong ito sa Barangay Tambakan. Dito makikita ang masisipag na mananahi na naggagandahang vest embroidery at ito rin ay pagawaan ng hostya na inaangkat pa sa mga karating nitong mga bayan. A home is a place that gives security despite solitude, and Carmelite Monastery mirrors that description. Nestled in spacious 3.2 hectares of land, be prepared to be enveloped in a comforting embrace of your own faith. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Like a time machine, this destination transports you back to your childhood. Imagining being the ruler of your own tropical kingdom, with coconut trees as towers and boats as carriages. There's no limit in stories you can imagine in this little paradise. Habang nasa Barangay Iliw-Iliw, 3 kilometers from the Tourism Information Desk and on the way to Paratek Beach, siguraduhing daanan ng Nambalan Cove for some postcard-worthy photos. Kuya! Tingin ka po. Kaway, kuya. Madalas na ginagawa po ng mga turistang pumunta po dito sa amin, naliligo sa beach, then camping, picture taking and picnic. Ang hanap buhay po dito sa amin,
pangingisda po at nakakarating po sa bayan ng Dasol, Talaminos yung mga nakukuha po nilang isda. Camping, photoshoot, picnic are allowed as long as you make sure to keep the place clean. Meanwhile, lighting a bonfire is not allowed to protect the nature and swimming is discouraged due to the depth of the water. Pwede pa rin namang magtampisaw at lumublob sa shoreline. Put your hats on, stand tall, and look around this 360-degree view of all things magnificent. Fit for a royalty, take all the memories you can take. For the key to the treasure chest of priceless experiences is right at your palms. Flip through the pages of natural wonders, and this destination, the book is its pad. Understanding perfection is easy with this beauty before one's eyes. Its sparkling blue waters and velvet-textured sand are worth boasting about. So, ang Kabungawan Beach po is known for its white sand. Kaya, ang maipagmamalaki ng Kabungawan ay dahil may malinis at malinaw na tubig dagat. And isa pa pong maipagmamalaki ng Kabungawan ay may maraming mga activities na pwedeng gawin dito. Like, syempre, isa na din yung swimming na talaga namang binabalik-balikan ng mga turista. Bukod sa swimming, pwedeng camping, kayaking, mag-island hopping, and other activities like photoshoots po. And maganda din pong spot ang Kabungawan para i-celebrate yung mga special occasions sa buhay natin. Marami din pong makukuhang mga lamang dagat dito, like yung mga pusit o yung mga isda po. Kung gusto nyo pong mag-ihaw habang nandito po kayo, pwede po kayong makabili sa mga nagtitinda o sa mga bangkero po natin. Exciting sa Kabungawan Beach. Kung gusto mag-boat riding, may nag-o-offer nito for 200 to 250 per person. For day tour, cottages are available from 500 to 1,000. Kung nais mag-overnight, maraming accommodations that stretch ng beach ranging from 2,500 to 7,000 depending on room type, services, and seasons. Para di gutumin, magdala ng sariling pagkain, pero kung wala, may mabibilhang mga tindahan at naglilibot ng maglalako ng fresh products. May ilang accommodations din na may mahihiraman na lutuan. So, sa lahat po ng beaches dito sa Burgos, 6 a.m. until 6 p.m. po na pwedeng mag-swimming sa dagat. And pag sumapit na po yung 6 p.m., maririnig na po natin yung alarm or yung siren po. Ang dapat po natin alalahanin pag nandito po tayo sa Kabungawan ay wag po tayong magkakalat syempre. And isa po ay pinagbabawal din po dito yung mag-bonfire po. Kabungawan Beach is a fairy tale land in the flesh, sublime in every angle and every corner. This town perched on a broad plateau is never short of immaculateness. Its presence is a gift with its sight and encounters, making every single day a holiday. Ang isang pinagmamalaki po namin dito sa bayan ng Burgos ay ang bayog.
Kami po yung isang nagsusupply dito ng mga kawayan or bayog sa ibang bayan upang magawa ang kanilang mga produkto tulad ng bayan ng San Carlos, Bulacan. Doon po namin dinadala ang aming mga bayog po. Future plan ng aming opisina sa bayan ng Burgos ay ang ma-institutionalize ang turismo dito po sa aming bayan upang mas lalago pa po ang aming turismo at magkakaroon ng trabaho ang mas maraming mga kababayan dito po sa bayan ng Burgos. Iniimbitahan namin kayong lahat na pumunta po dito sa aming bayan ng Burgos upang makita ang aming pinagmamalaking White Sand Beach. So many words, so many language, but only you can define your home. It may be the experience you wish to never forget or the people that welcome you with open arms, even every precious thing you will fall in love with. This town, no matter how you call it, is a place you wish will live forever. As we say here, Agbyag Burgos! As I carry on my adventure as Ganda Mo Pangasinan's host, I've come to learn that there's still more for you to explore in this town, which has a lot to offer. Our town might be small, but it comes with treasures for you to find. This experience enabled me to travel and take in beautiful scenery, which has truly made me appreciate how wonderful my home is. For this reason, I am extremely grateful. I consider myself fortunate to be able to call this incredible place home, a paradise with beautiful views of the sea with vibrant blue colors reflecting the sky. The nature's beauty, serenity, and the endless inspiration it provides reminds us of our interconnectedness and the importance of preserving nature. Our place is filled with beaches and mountains, traditions and history, people and places. This is my home, my town, Burgos.